Magandang araw sa inyong lahat, lalo na sa iyo, Miss Selena. Itago niyo lang ako sa palayaw kong nani. At ang kwentong ibahagi ko sa inyo ay tungkol sa aswang sa lamay ni Lola. Taong 2005 nangyari yun. At grade 5 pa lang ako. Hindi ko na sana to naisip. Pero nung napakinggan ko ang kwento mo, Miss Selena, ay ninais ko na rin na ibahagi ito sa inyo. Laking probensya ako sa Negros at kasalukuyang nanirahan sa Balamban, Cebu. Isang araw, nung malaman namin na wala na si Lola, ay agad kaming nagtungo sa kanilang bahay. Pinsan nga pala siya ng aking lolo. Naglakad kami ng mga kalahating kilometro lamang, kaya agad kaming nakarating doon. Pagdating namin ay napakarami ng tao at merong mga 6 na lalaki na hindi ko kilala. At meron silang dalang kakaibang hose. Nanunood lamang ako sa kanila noon habang kausap nito ang aking tiyahin. At maya-maya pa ay pinagtulungan nilang buhatin si Lola at nilagay ito sa malaking mesa at agad naman nilang pinababa ang mga tao roon sa taas. Kaya't nagsibabaan ang mga tao rito. At ako naman, dahil sa aking pagkakuryosidad, ay agad akong pumasok sa kwarto at sumilip sa may butas. Hindi nila ako namalayan dahil abala sila sa kanilang ginagawa. At makalipas lamang ang ilang segundo ay binutasan nila ang liig ni Lola at pinasok ang malaking hose para akong masusuka nun, Miss Selena, dahil nakakadiri. Pero pinigilan ko ito at nagpatuloy sa panunood sa kanila. At maya-maya pa ay nagsilabasan na ang kulay itim na dugo at pinasok ito sa parang container. Napakaraming dugo ang nakuha nila nun at hindi ko pa alam kung ano ang tawag sa kanilang ginagawa. At dumating sa punto na hindi ko na masikmura. Habang nanonood sa kanilang ginagawa ay agad akong umalis sa kwarto at pinuntahan ko si Mama na tumutulong sa pagluluto. Saan ka ba galing? Kanina pa kita hinahanap. Meron sana akong iuutos sa iyo kanina. Pero tapos na. Tulungan mo na lang ako sa pagluluto. Sabi naman ng aking ina. Habang tumulong ako, ay hindi ko maiwasang maitanong ni Mama. Ma, ano bang ginagawa ng mga lalaking yan kay Lola? Tanong ko naman kay Mama. Ay, yung mga yan. Sila ang imbalsamador ng lola mo. Kinukuha daw nito ang mga dugo para hindi madaling mangangamoy ang katawan ni Lola. Kinagabihan, pagkatapos ng rosaryo sa lamay, ay tumulong ako sa aking mga pinsan para magbigay ng mga pagkain sa mga tao. Napakaraming tao noon sa loob at sa labas ng bahay. Kaya tinignan ko ito ng maigi kung nabigyan ko na ba lahat. Hanggang sa naaninag ko ang 4 na tao na nakatayo lamang sa madilim na parte. Nakatitig ito sa aming bahay at parang ngayon ko lang sila nakita. Hindi kasi familiar ang mga mukha nito. Kaya agad ko silang nilapitan para bigyan ng pagkain. Nang makalapit na ako sa kanila, "Ate, kuya, sino po ba sila? Bakit andito po kayo sa dilim?" Tanong ko. Pero ni isa sa kanila ay hindi sumagot. Kaya't binigyan ko na lang ng pagkain. Nung papaalis na sana ako nun sa kanila, ay bigla namang nagsalita ang lalaki. Dito lang kami dahil meron kaming hinihintay na pagkain. Sabi nito sa akin. Sige po, meron pa namang pagkain na ipamimigay mamaya. Sabi ko nito sa kanila. Hindi na ito sumagot. Kahit nagpaalam na ako,
para pumasok ng bahay. At makalipas lamang ang ilang minuto ay nagsiuwian na ang ibang mga tao. At halos mga bata na lang ang natira dito dahil naglalaro ng tungits. Malalim na rin yun ang gabi, kaya nagpasya kami nila mama na dumito muna kami matulog para meron din kasama ang aking tiyahin. Nang pumikit na sana ako noon, ay bigla akong nakarinig ng huni. Uso kasi sa amin noon ang mga kikik at kwe. Nakakilabot ang kanilang mga huni. Mahina lamang, pero parang malapit lang sila. Kaya't nagpasya ako na puntahan si mama. Pero bago pa ako lumabas ng kwarto, ay naghanda na si mama dahil narinig niya ang mga huni. Pati na rin ang aking tiyahin. At ang mga bata sa labas ay nagsipasukan sa loob ng bahay. At sabi naman ng aking tiyahin ay alam niya kung sino ang pakay nito. Gustong gusto kasi ng mga aswang na merong mamamatay dahil kakainin nito ang lamang loob ng tao. At hindi lang rin sa tao, pati na rin daw sa mga hayop. Kaya't agad akong pinayuhan ni mama na pumasok sa kwarto. Habang papalakas ang mga huni nito, ay nakaramdam ako ng takot at hindi ko napigilan ang aking sarili na mapaiyak. At maya-maya pa ay naramdaman ko na pumasok sa ilalim ng aming bahay ang nasabing nilalang. Buti na lang ay nasa katre na ako noon, kaya't hindi ako bumaba dahil baka tusukin ako. Yari lang kasi sa mga kawayan ang sahig nila lola noon, kaya't mabilis lang itong masira kapag gugustuhin. Kaya't si mama naman ay kumuha ng maraming bawang sa aming kusina at nilagyan ang bawat sulok ng bahay nila lola. At ang aking tiyahin naman ay nagsaboy ng mga asin. Napadasal na lang sina mama at ang aking tiyahin noon. Pero bigla itong natigilan nung parang gusto nang pumasok ang nilalang sa loob ng aming bahay. Parang unti-unti nang masisira ang aming bubong. At meron pang kumalabog sa pinto. Iba din yung nasa ilalim ng bahay. Parang apat silang lahat na nagtutulungan. Nung mga oras na yun, ay sumigaw na si mama at ang aking tiyahin para humingi ng tulong sa aming kapitbahay. Tumulong na rin sa pagsigaw ang iba pang mga bata hanggang sa makalipas lamang ang 2 minuto ay nakarinig kami ng mga familiar na boses at agad naman nagsidatingan ang mga kapitbahay. At naisip ko na sumilip sa maliit na butas at dito ko nakita ang aming mga kapitbahay na bawat isa sa kanila ay merong dalang itak at meron din silang dalang mga kawayan at winarawara nila ito sa ere hanggang sa unti-unti nang umalis ang mga nilalang. At agad namang nagsalita noon si Tio Sunny, ang aming kapitbahay. Buksan niyo na ang pinto. Wala na sila. Umalis na. Akala nila siguro ay makuha nila ang bangkay ni Lola. Kahit 4 sila, ay hindi sila magtatagumpay. Sabi ng aming kapitbahay, pagkatapos kong marinig na 4 ang mga nilalang, ay bigla akong napaisip. Naalala ko ang 4 na tao na nakita ko kanina sa labas. Agad ko naman itong sinabi kina mama at sa aming mga kapitbahay. Nakilala mo ba ang mga mukha? Hindi ko sila masyadong namumukaan, pero pag nakikita ko sila ulit, ay sigurado ako na makilala ko sila. Sige. Ganito na lang. Bukas na bukas, bantayan mo tuwing merong dumarating na mga bisita. Tumangulang ako noon at nakaramdam ng takot. At kinabukasan, bago sumapit ang dilim, ay nagsihanda kami na baka bumalik ang mga aswang. At maya-maya pa ay nagsidatingan na ang mga tao. Habang nagnunobena, ay pasimple kong tinignan ang paligid.
dahil baka sakaling makita ko ulit ang 4 na tao. Pero wala pa akong napansin. At makalipas ang 1 oras ay natapos na ang nobena. At agad naman akong nagbibigay ng mga pagkain sa mga tao. At napailing-iling ako sa paligid. Pero hindi ko na napansin ang 4 na tao na nakita ko kagabi. At agad naman akong nilapitan ni Tio Sunny. Nakita mo ba ang 4 na tao na nakita mo kagabi? Wala akong napansin, Tio. Kanina ko pa sila binabantayan, pero hindi sila dumating. Dahil siguro alam na nila na binabantayan natin ang kanilang pagdating. Simula noon ay hindi na bumalik ang mga nilalang. Hindi ko na rin nakita ulit ang 4 na tao na dumalo sa lamay ni Lola. Hindi rin namin alam kung saan ito galing at sigurado ako hindi yun taga roon. Kahit hanggang ngayon ay hindi ko pa rin ito makalimutan. Hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyong pakikinig. And big shout out to Sir Regan Machico, Sir Rodel Laurente, Sir Austin Tagoba, Sir Jordan Gabiaso, Ma'am Imelda Pascua, Sir Marlon from Las Piñas City, Ma'am Lilibet Aquino, and Sir Manuel Gracio. Shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat po. Ingat po kayo lagi.